So, what is up guys, no? And for today's video ay mag-unbox tayo ng MXQ Pro, no? Itong para to sa mga luma na mga TV, no? So, meron tayong lumang TV dyan, ayan. So, gawin natin siyang smart TV, no? So, ayan, hindi natin na yan nagagamit kasi sira na yung GSAT, no? GSAT satellite, no? So wala na tayong connection doon, kaya gagawin natin siyang smart TV. So ayan, bumili ako nito, MXQ Pro. So ayan, unbox na natin to, then set up din natin sa lumang TV natin. Okay, so buksan muna natin to. So kung gusto niyo din bumili nito, no? So lalagay ko na lang yung link ng item, mga idol, para makabili rin kayo sa binibilhan ko na store. So ito yung TV box, mga idol. So yan, buksan natin kung anong laman. Yan. So ito po yung box. Yan. So ito na po yun, mga boys. Ayan na. So lagay lang muna natin to. Ayan. So may kasama siyang remote, no? Ayan. Then may adapter. So meron din siyang HDMI cable. Ayan. And yung last is itong manual. So ayan, set up na natin, mga idol. Ito, ayan, bubuksan natin itong remote natin. Ayan. So wala itong kasamang battery, mga koys. Meron tayong hinahanda dito na mga battery. So ayan, salpak muna natin. Right. So ngayon, isa-isahin natin na ikabit sa TV natin. And ito po yung power niya, power adapter. So kabit na natin to sa ating saksakan, no? Right. So yung power, mga koys, dito mo siya ilalagay, no? Dito sa, yan, itong butas na to. So bago natin isaksak pala, mga idol, ito po yung mga port nya. So meron siyang USB. So apat yan, USB 1, 2, 3. Then meron din siyang lalagyan ng SD card, no? And ito po yung HDMI. Then dito po yung internet, yung LAN. So wala na siya yung ibang port, mga idol, dito lang. So yan, buksan natin yung HDMI natin. Ito yung HDMI cable. So tanggalin lang natin yan. Lagay lang dito. Ayan. Then yung sa dulo is yung sa TV. So ganyan po siya. Then lagyan natin yung power dito. Okay. So medyo nahirapan tayo sa pagkabit, mga koys, no? Pero okay naman, salpak na natin, no? So ngayon, testingin natin kung gagana ba siya. So i-connect natin siya muna sa Wi-Fi, no? So punta tayo sa settings. So ito lang po yung galawin natin. Ito yung mga arrow niya. So punta tayo sa settings.
Ayan, then connect natin sa Wi-Fi. Sa network natin. Ayan. So, select lang natin yung ating Wi-Fi. Right. So, para hindi kayo mahirapan mga guys, no? Gagamit tayo ng keyboard yan. Meron tayong keyboard. So, sa iba, mga idol, is may free siyang keyboard, pero sa nabili natin is wala siya. So, gamitin natin to para saksak natin to para hindi tayo mahirapan sa pag-type ng password natin sa Wi-Fi. Okay? So, ayun, nakakonect na tayo sa ating Wi-Fi now. Then, back tayo mga guys. So, punta tayo dito sa ating YouTube. So, may apps. Then, select natin yung YouTube. Yan. Alright. So, yan na po yung YouTube, no? And, try tayo mag-search, no? So, gamit tayo ng keyboard para makapag-search tayo. So, yan po yung yan po yung YouTube channel ko, no? So, paki-subscribe na rin kung nakatulong po yung aking video, no? So, yan, marami tayong upload dyan. So, yung content ko dito mga guys is mix, no? So, meron tayong tutorial, vines, meron din tayong mga skits, no? So, ayan, paki-subscribe na rin kung nakatulong itong video natin. So, try natin mag-play ng video. So, ayan. Ay, salamat ang pinag-Lakers na yun. Katok ko na yun, pero magbasa na ako daw daan akong lottery to. Masinig na natin to ang mga kulukoys ba mga mandurugas ba. Ito na ko to ba kato akong mga pagsubuan, pero napo to gamit sa kinabuhi ba, sa tungota. So, yan, success po yung ating pag-set up ng ating MX Pro. So, gusto nyo bumili nito mga toys. Meron kayong mga luma na mga luma na dyan, mga TV na. At gusto nyo lagyan ng kung gusto nyo gumamit ng internet, no, gawin nyo siyang smart TV. So, ayan, pwede siya mga idol. So, ayan, lagay ko na lang yung link dyan sa ating description, no, para makabili rin kayo kung saan ako bumili. So, yun lang po mga guys, at maraming salamat po sa panonood dito. So, don't forget to like, share, subscribe para maging updated kayo sa mga next natin mga tutorial. Okay? So, maraming salamat.